Kinabukasan ay maagang nagising si Zoren upang i-check si Rosenda. Mayroon siyang pangalawang susi sa apartment nito upang ma-check niya ito anumang oras niyang nanaisin. Kumatok siya sa pintuan nito ngunit walang nagbubukas ng pintuan. Rosenda, Rosenda, tawag niya, ngunit walang sumagot kaya nagpasya na siyang gamitin ang susi na nasa kanya. Pero pagbukas niya ng pinto, wala na si Rosenda sa loob ng bahay. Ang tigas naman ng kokot mo, Rosenda. Sinabi ko nang huwag ka nang pumunta, hay naku naman, sambit niya at padibog na isinara ang pintuan, at nagmadali dahil baka maabutan pa niya ito. Nasa labas si Rosenda ngayon ng Villa holding her test result. Kailangan ko lang na ipaalam sa kanya na magkakaanak na kami, yun lang, aniya sa kanyang sarili at napahigpit ang pagkakahawak niya sa papel. Kabado man siya ay pinilit niyang nilakasan ang kanyang loob, masabi lang kay Carlos na buntis siya. Humugat siya ng malalim na hininga at pinakawalan ito bago siya nag-doorbell. Saktong pababa ng hagdan si Carlos nang marinig niyang may nag-doorbell, habang si Allison naman ay mahimbing lang natutulog sa loob ng kwarto. Tinungo ni Carlos ang gate upang tingnan kung sino ang taong nasa labas. Ang aga naman nito, aniya sabay bukas ng pintuan, at agad na nanlaki ang kanyang mga mata sa kanyang nakita, nang sa pagbukas niya ng gate ay ang mukha ni Rosenda ang bumungad sa kanyang harapan. "What are you doing here?" Galit nitong sambit sa napakahinang tinig, at nilingon ang loob ng bahay upang tingnan kung bumababa na ba si Allison mula sa silid. Lumabas siya ng tuluyan sa kanilang gate at isinara ito ng bahagya. "Bakit ka nandito?" igting bagang nitong sambit. "Carlos, ano kasi, may sasabihin lang sana ako sa'yo, hindi ko naman hihilingin na bumalik ka sa amin, gusto ko lang malaman mo na, may anak na tayong dalawa." Alanganin niyang siwalat rito. Taas-babang tinitigan siya ni Carlos nang napakatulis, hinawakan siya nito ng mahigpit sa kaliwa niyang braso, at hinatak siya nito ng bahagya palayo sa gate, upang maiwasan ang pagtatagpong hindi kanais-nais. Kapag nakita ni Allison na nasa labas lang ng villa si Rosenda, Carlos was scared for his second wife's situation and for his baby inside of her belly. "Carlos, nasasaktan ako," reklamo pa niya rito, "why are you here?" Pag-uulit pa nito. "Heto," sagot niya at inabot ang test result, "buntis ako, Carlos," dugtong pa niya sabay patak ng malalaking butil ng kanyang mga luha, "ayan na siya, 1 month na siya, gusto ko lang malaman mo na may baby na ako, na meron tayong nabuo. Kahit hindi kasama doon sa mga nabuo ang pagmamahal mo sa akin," aniya sa nanginginig na mga labi. Napahigpit ang pagkahawak ni Carlos sa papel dahilan upang malukat ito, masaya siya nang ibalita yon kagabi ni Carlos sa kanya. Subalit mas sumaya pa siya nang makita ang test result at syempre ang ina ng kanyang anak, isang mahigpit na yakap ang bumihag sa katawan ni Rosenda, sabay patak ng kanyang mga luha, at yamakap din siya sa lalaking kanyang sobrang minahal. "Rosenda, I'm happy to see you. I want to tell you that it was clear to me that I love you. Don't think that I don't, because I do. I just need to protect you this way. I'm sorry." Sambit pa ni Carlos sa kanyang isipan, habang wala siyang binibitawang salita para sa babae, at tanging mahigpit lang na yakap ang kanyang iginawad para rito. Nagulantang si Rosenda nang gawin yun ni Carlos sa kanya, kumirat sa sakit ang kanyang puso, subalit sa bawat paghigpit ng mga yakap nito sa kanya, ay ganun din ang paghigpit ng kanyang mga yakap para rito, parang pinipiga-piga ang kanyang puso sabay patak ng kanyang mga luha at doon siya humagulhol sa dibdib ng lalaki. "Carlos, bakit ako? Bakit ako ang napili mong saktan? Bakit mo ginagawa sa akin ito? Ang sakit-sakit naman ito, Carlos. Ang sakit ng ginawa mo sa akin, sobrang sakit, Carlos." Hikbing bigkas pa niya habang nakayakap sa kanyang asawa. Habang sumasabay ang pagtulo ng kanyang mga luha mula sa kanyang mga mata pababa sa balikat nito. Mas lalo pa siyang humagulgol when Carlos is hugging her so tight and tight. "Bakit, Carlos, bakit? Sana kung sa umpisa pa lang sana hindi mo na ako pinakasalan, sana hindi mo na sinabi na mahal mo rin ako, sana hindi ako nasasaktan, sana masaya pa ako hanggang ngayon, sana hindi ako umiiyak dahil sa'yo, sana hindi ako nasasaktan, sana hindi nagkaganito ang buhay ko, sana hindi ako naging kabit mo, sana hindi rin ako naging anak ng nanay ko, baka sakaling minamahal mo pa ako." Ang sakit, Carlos, ang sakit-sakit, alam mo ba yon? Ang sakit, Carlos, ang sakit-sakit, sobrang sakit, hindi ko kaya, halos hindi ko na kaya, nandidiri ako sa sarili ko, nandidiri ako, sambit pa niya habang mas dumarami pa ang kanyang mga luha. At walang masabi si Carlos kundi ang yakapin si Rosenda, sobrang sakit ang nararamdaman niya para dito. "God, this is not what I want, I love her, Rosenda, I do love you, I do,
Sambit niya sa kanyang sarili habang may namumutawing mga luha sa kanyang mga mata. He can't tell anything to her right now, dahil baka ang salitang binitawan niya ang kakapitan nito na ikakapahamak lang nito balang araw. It was wrong to choose her kahit na he felt plenty of guilt para kay Rosenda. He thought that revenge could complete him, but he was all wrong. He ended up of hurting the woman that is so dear to him. I don't know if this pain I have for her ay isang hudyat na nilukop na niya ang puso ko. That she already owned my heart. Dugtong pa niya habang nanatili ang kanyang mga braso na nakapulupot sa katawan ni Rosenda. Habang sa kabilang banda naman ay agad na tinawagan ni Zoren ang kanyang kapatid. Tumunog ang phone ni Georgina. Hello, Kuya Zoren. What's the matter? Why do you call me? Sagot niya habang umunguya ng gum while driving her own car. Makinig ka, Georgina. I don't care what you are doing and where you are right now. I need you to go to the villa. Bilis, it's not a request but it's an order. Bulyo pa nito sa kabilang linya. Aw, dilat matang tanging sagot ni Georgina. It's her very first time to hear her brother na ganun ito kung makautos, at dahil order nga daw yun ay mabilis niyang sinunod ang utos nito. Total nagro-road trip lang naman siya ngayon. Nang magising si Allison ay agad itong bumababa ng hagdan at hinahanap si Carlos. Nagtaka siya nang hindi niya mahagilap ang kanyang asawa sa kahit saang sulok ng villa. Taas kilay na napakross siya ng kanyang mga kamay nang makitang nakaawang ang gate. Papadyak pa niyang inihakbang ang kanyang mga paa patungo sa direksyon na yun. Animoy para itong kabayo kong pumadyak. Maybe that girl ay nandyan sa labas. Wala siyang hiya. Sambit pa nito at saktong paglabas niya ng gate ay nahuli niyang nagyayakapan ang dalawa. I knew it, you bitch. Igting bagang nabigkas ni Allison. Nang marinig ni Carlos na papalapit na si Allison, ay agad siyang kumalas mula kay Rosenda at itinulak ito palayo sa kanya. Isang mabilis at malutong na sampal ang lumagapak sa pisngi ni Rosenda. Allison, tanging sambit niya habang hawak-hawak ang kanyang pisngi. Talagang hindi mo kami titigilan ha, pues, hindi rin kita titigilan. Mariing sambit ni Allison kay Rosenda. Agad na hinablot ang buhok nito, pinulupot pa nito ang buhok ni Rosenda paikat sa kanyang mga kamay. Isinubseb niya si Rosenda sa semento, dahilan upang magasgas at magdugo ang baba ni Rosenda, matapos itong tumama sa may kagaspangang semento. Akmang hihilahin pa sana ni Allison ang buhok ni Rosenda nang yakapin na ni Carlos si Allison at hinatak palayo mula kay Rosenda. Nagwawala pa rin si Allison at pilit na kumikawala mula sa bisig ng kanyang asawa, at panay pa ang kanyang malulutong na mura para kay Rosenda. Allison, stop it, Allison, malutong na saway ni Carlos sa kanyang asawa. You're a gold digger trying to seduce my husband. What do you want? Money. Magkano ka ba? Magkano ba ang gusto mo? Ibibigay ko sayo, para tumigil na yang kahibangan mo. My husband is mine, he is mine. Bigkas pa nito sabay hubad ng kanyang cotton slipper at inihagis yun sa mukha ni Rosenda. Hagulgol na napahawak si Rosenda sa kanyang tiyan. Natatakot siya para sa kanyang anak, dahil malakas ang pagkahatak ni Allison sa kanya pasadsad ng semento. Habang pilit pa ring kumikawala si Allison mula sa mahigpit na pagkakakapit ni Carlos. Allison, huwag mo akong saktan, ang baby ko, baka mapano ang baby ko, sambit ni Rosenda. Nagpantig ang tenga ni Carlos nang sabihin yun ni Rosenda kay Allison. This is not good, bulalas niya sa kanyang isipan. Napatigil si Allison nang marinig ang mga iniusal ni Rosenda. Buntis, you are pregnant, paglilinaw pa ni Allison. Tumango naman si Rosenda kaya't mas lalo pang umigting ang tenga ni Allison, at pilit pa siyang nagpupumiglas mula sa pagkakayakap ni Carlos sa kanya. You are a sinner, you're such a bullshit, at nagdadala ka pa ng isang bata dito sa mundo na galing sa marumi, at makasalanan mong gawain. Parehong-pareho ka ng ina mo, inuulit niyo lang ng asawa ko ang kasalanan na ginawa ng mga hayop ninyong mga magulang. Matapang sa sambit ni Allison, at dahil sa pagpupursigi ni Allison na makawala mula sa bisig ni Carlos, ay nabitawan siya nito at mabilis na inihakbang ang kanyang mga paa papalapit kay Rosenda. Akmang sasampalin sana ni Allison si Rosenda nang biglang may isang kamay ang pumihil sa kanya. Napaangat ng tingin si Allison, at sa pag-angat niya ng kanyang paningin, ay isang sampal rin ang lumagapak sa kanyang pisngi. Napatuwid nang tayo si Allison at dilat matang nang gigil sa babaeng car arating pa lamang. Georgina, mahinang sambit ni Rosenda matapos niyang makita si Georgina na tumetayo sa kanyang harapan. Hindi na niituloy ni Allison ang dapat sana niyang sabihin, nang duruin siya ni Georgina at nanlilisik rin ang mga mata nito sa galit.
Oo, don't call me Matt Aray na sambit ni Georgina. I heard you, malayo pa lang ako ay naririnig ko na yang bunganga mo. Hoy, kung makabitch ka akala mo kung sino kang santo. Sumakay ka rin naman sa iba noon, ang pokpok tinitira ng iba't ibang mga lalaki. Itong si Rosenda ay nagmahal lang ng isa, and I'm sure na ang asawa mo ang nauna sa babaeng ito. Saang banda doon hatdugtong pa niya at taas-babang sinuyod ang buong pagkatao ni Allison na may halong pandidirang nakaukit sa nakangiwin niyang mga lobby. If there is a bitch dito, I bet, it's not Rosenda. I know you Allison. Alam mo kung ilang lalaki na ang nagpulutan ng hayop mong katawan. Aniya habang dirang-dirang nakatitig kay Allison, na insulto naman ito sa mga salitang binitawan ng dalaga at sa kung paano siya nito titigan. So what do you mean that I'm a prick? Gigil na bigkas ni Allison. Humagalpak sa tawa si Georgina na may kahalong insulto. Ops, I didn't name you, but I guess you just named yourself right now as a whore, sagot pa niya habang natatawa. Umapoy sa galit si Allison at sa sobrang galit nito ay napa-walk out na lang ito at pumasok pabalik sa loob ng villa, while Carlos is hiding Rosenda's result sa loob ng kanyang t-shirt, while looking at Georgina's eyes saying thank you, Georgina smiled at him. At umirap ng mata si Georgina nang lingunin pa siya ni Allison bago ito tuluyang pumasok sa loob ng gate. Mas moldita ako kesa sayo, mariing bigkas ni Georgina. Nalalaya ni Georgina si Rosenda upang makatayo ito, but suddenly, Carlos quickly stepped on his feet and left his wife up. Buong takang nanlaki ang mga mata ni Rosenda nang gawin yun ng kanyang asawa sa kanya. Subalit she stopped imagining a sweet scene sa pagitan nilang dalawa, that Carlos is lifting her up because he loves her, that she is important for him and she mean a lot to him. Iniwas niya ang kanyang mga tingin kay Carlos, at mabilis na bumakas ang lungkot at pait sa kanyang mukha. Nilukop ng sakit ang kanyang buong puso, at kahit anong comfort niya sa kanyang sarili ay nasasaktan pa rin siya ng tudo. It's not easy to forget something that hurt you the most. Titigilan ko na ang pangarapin na magkaroon ng isang buong pamilyang pinapangarap ko kasama ka Carlos, maling pangarapin ang taong pagmamay-ari na ng iba, kahit mahal kita, siguro pakakawalan na lang kita, dahil sa kabila ng lahat hindi rin naman ako ang pipiliin mo, dahil hindi ako ang orihinal mong asawa. Aniya sa kanyang isipan at namutawi ang munting mga luha sa kanyang mga mata. Nang marating ni Carlos ang kotse ni Georgina ay ibinaba na niya ang kanyang asawang si Rosenda. He saw her teary-eyed. Ikinulong niya ang mukha nito sa dalawang malalapad niyang mga palad. Inilapit niya ang kanyang mukha sa mukha nito at hinalikan niya ang mga tumutulong mga luha nito saka inilayo ang kanyang mukha mula sa mukha ng babae. Rosenda wanted to look at Carlos' eyes to understand him, dahil bakit parang nararamdaman niya na may kinikimkim din itong lihim, pero after him kissing her, ay naisang tingin kay Rosenda ay hindi nito ginawa, basta-basta na lang siyang tinalikuran nito without telling anything. Carlos, tawag ni Rosenda rito with more ng luha sa kanyang mga mata. Huli na ito, hindi na kita aabalahin, palalakihin ko ang anak natin ng mag-isa kahit wala ka, pangako mamahalin ko ang anak ko at ibibigay ko sa kanya ang lahat ng pagmamahal dito sa mundo. Upang hindi kanya hanapin dahil wala rin naman akong isasagot, sasabihin ko na lang sa kanya na patay ka na. Lumuluhang sabi pa ni Rosenda sa garalgal niyang tinig. Napakuyom naman si Carlos ng kanyang kamao at humuhulma na ang kanyang mga ugat sa kanyang mga kamay. I hate it, what's wrong with me, aniya sa kanyang sarili, habang inaalala ang mga luha ni Rosenda para sa kanya, at ang dati nitong anyo na masaya at laging nakangiti, he knows na punong-puno ng saya, ay napalitan na ng hapdi at pait. Mula sa mapunggay na mga mata nito ay luha na ang pumalit. Damn it, nakuha ko na ang gusto ko, nasira ko na siya at nasaktan, matagumpay na ako sa gusto ko, pero bakit ngayon ay hindi ako masaya? At pakiramdam ko ay higit akong nasasaktan, saang klaseng impyerno ko ba dinala ang babaeng yun? Bakit tila nakasama ko sa impyernong yun? Galit niyang bigkas sa kanyang sarili. Rosenda, I can't say sorry sa ngayon para sa'yo, I can't tell to you right now that I love you, pakiusap Rosenda. Sana kayanin mo itong pagsubok na ito dahil pangako, balang araw ay hindi mo na kailangang lumayo pa mula sa akin, just bear this pain for now, please, aniya sa kanyang sarili habang pinipigilan niya ang kanyang sarili na muling lumingon sa babae. Rosenda, please don't show your face to me ever again, I don't want to see you again, mariing bigkas ni Carlos. Subalit parang pinagpupuyos ang kanyang puso sa labis na konsensya para sa babaeng mahal niya. I'm sorry, baby, I'm sorry, bigkas pa niya sa kanyang isipan.
Bumulusok naman ang mga luha sa mga mata ni Rosenda ay kay bigat ng kanyang damdamin sa mga katagang binitawan nito sa kanya. Makakaasa ka, labag sa loob niyang sagot rito, "Let's go Rosenda." Bulong pa ni Georgina rito, akmang hahabilin pa sana ni Rosenda si Carlos, but Georgina hold her one arm and stopped her for following him. "Don't do that Rosenda, masyado ka nang nagpapakababa, hindi na tama yan, alalahanin mo, kabit ka. Mababa na ang tingin ng iba sa'yo kaya huwag mo nang ibaba pa ang sarili mo, learn how to lift up your face and move on." Nakita ni Rosenda sa mga mata ni Georgina, bakas sa mga mata nito ang awa nito para sa kanya, napayukong pumapatak ang kanyang mga luha mula sa kanyang mga mata at hindi naman maiwasan ni Georgina na maawa pa ng husto sa babae. "Kaya ayaw kong umibig sambit pa ni Georgina sa kanyang isipan. Malayo pa lang ay malalaki na ang hakbang ni Zoren bandang likuran ni Rosenda. "Rosenda," sigaw nito, nilingon siya ni Rosenda at agad na napansin ni Zoren ang dugo sa ilalim ng baba nito, naninigkit ang kanyang mga mata at halos umusok na ang ilong nito sa pagkainis. Tumaas naman ang isang kilay ni Georgina while lukang sa mood ng kapatid niya. Hinawakan ni Zoren ang magkabilang balikat ni Rosenda, nagtaka naman si Rosenda kung bakit ganun na lang ang itsura ni Zoren para sa kanya, she can't explain why he looks so angry towards her. "Di ba sabi ko huwag kang pupunta rito," anito at bahagyang naalog-alog ang katawan ng babae. Napakisap mata na lang si Rosenda sa tanong binitawan ni Zoren para sa kanya, hindi ito parang galit, kundi galit na galit talaga ito. "At yan, may dugo ang baba mo, nasaktan ka di ba? O, ano na ang napala mo? Meron ba, ha? Meron ba?" Anito sabay hawak sa isang kamay ni Rosenda at hinila ito pasunod sa kanya. "Halika na, sa akin ka sasakay at simula sa araw na ito ay sa bahay ka titira," dugtong pa nito na tila parang isang komando galing sa isang commander, sambit ng isipan ni Rosenda. Isinakay siya ni Zoren sa kotse nito at wala siyang palag na sumunod na lang. Habang si Georgina naman ay nakataas pa rin ang isa niyang kilay at nakakross pa ang kanyang mga kamay at buong tak ang pinagmamasdan ang kanyang kuya. "Jess, what's happening to my brother's ass? Huwag mong sabihing magkakaroon ng love triangle between the two man with one woman," mahina niyang sambit. Nang makaalis na ang kotse ng Kuya Zoren niya, ay pumasok na rin siya sa kanyang sariling kotse, at umalis na rin sa harap ng villa nila Carlos at Allison. Habang sa kabilang banda naman ay nakahuwestro si Allison sa sofa waiting her husband na pumasok. Nagbukas ang pintuan kaya tumayo na si Allison mula sa kanyang pagkakaupo sa sofa, at kinagat ang apple na hawak-hawak niya. Tinitigan niya si Carlos sa mga mata nito ng sobrang talim, a very dangerous stare from a woman. "So she's pregnant huh? What are you planning to do Carlos? Are you leave me for her sake? Are you abandoning me? She's carrying your very dream baby na ayaw kong ibigay sayo, now? She has what you wish for, may balak ka bang sumama sa kanya? Ha?" Sambit pa nito at ngumisi siya at kumagit ulit ng mansanas. "Don't you dare to do that Carlos, I have all the power to burn your mistress' face," she said in a very playful and powerful tune. "Pinili kita Allison dahil ikaw ang siyang tunay kong asawa, but hearing your words right now makes me feel so sucks to choose you. Andito ako sa tabi mo and doing what you wanted, pero please, huwag mo siyang sasaktan at lalo na ang baby ko, or else." "Or else what, ha? What Carlos?" igting bagang na wika ni Allison habang nanlilisik ang kanyang mga mata. "Or else, magsusukatan tayo ng kapangyarihan, maglalaban tayong dalawa Allison. Isang pagtutunggali na hindi mo magugustuhan." Matapang na dugtong pa ni Carlos sa kanyang asawa, mas lalong nagyamot ang puso ni Allison para kay Rosenda, umabot hanggang langit ang kanyang pagkamuhi para rito at hindi matatawarang galit at pagkasuklem, nagpupuyos ang kanyang buong puso para rito, hindi niya matanggap that Carlos is threatening her back para lang sa hayop na kabit nito. "In your wife Carlos right, are you still willing to fix us? Bakit pinapanigan mo ang kabit mo? I have the right to hurt her dahil niloko niyo akong dalawa. If you don't want your woman to suffer do this for me right now," utos pa nito habang hinuhubad niya ang kanyang pang-itaas na damit, "Come and lick me, eat me. I swear, I won't do anything sa kabit mo." Dugtong pa niya sabay hubad ng kanyang bra, at tumambad sa harapan ni Carlos ang dalawang malusog na dibdib ni Allison sa kanyang mga mata. Nilapitan ni Carlos ang kanyang asawa and he grabbed her left chest and pressed it hard, while looking at her eyes. "Oh, mariing bigkas ng babae." Carlos' hands turned her soul on, madaling nag-init ang kanyang buong katawan at gusto pa niyang maramdaman pa ang mga haplos ng kanyang asawa sa kanyang katawan.
Allison, ang tagal kong nirespeto ka, mariin niyang sambit, kung ayaw mo ng respeto ko, doon ka magpabastos sa iba, dugtong pa niya at binitawan ang dibdib nito at tinalikuran at umakyat ng kwarto. Doon sa kwarto ay kinuha niya mula sa loob ng kanyang damit ang test result ni Rosenda, at tiningnan nito ulit, and while looking at the test result ay isa na namang magandang ngiti ang ipinamalas ni Carlos. He felt so happy like isa na siyang ganap na lalaki dahil sa paparating niyang anghel. Habang si Allison naman ay padibog na isinusuot ang kanyang damit, bagnat ang pagmumukha nito dahil sa pagtangi ni Carlos sa kanyang katawan. Isang text message naman ang natanggap ni Allison sa kanyang phone at agad niya itong binasa. Text Urbano, car arating ko lang ng Kabanatuan baby, meet me at the hotel kung saan mo ako ipinagbook. Walang atubiling kinuha ni Allison ang susi ng kanyang sasakyan, at nilisan ang villa at agad na pinuntahan si Urbano sa naturang hotel. Pagkarating ni Allison sa room ni Urbano ay hindi pa nga siya nakakatok sa pintuan nito, ay agad na itong nagbukas para sa kanya, maalab na halik at mararahas ang simalubong sa kanya at hindi nagtagal, ay nagpalitan na ng ungol ang bawat isa sa kanila. Allison fucking with Urbano right now. Habang sa kabilang banda naman ay abala na ang katulong ni Zoren sa pagpasok ng mga gamit ni Rosenda sa bagong kwarto nito sa pamamahay ng binata. Zoren, nakahihiya naman na dito ako pipirme sa pamamahay mo, uuwi na lang ako sa lola ko, aniya at hinarap siya ng binatang si Zoren. Rosenda, all I want to do is to make sure that you are safe. Alam kong sasabihin mo ang mga katagang yan sa akin. Kung nahihiya ka dahil titira ka dito sa bahay ko ng libre, then pay me by taking care of yourself and your baby? Sambit nito at talikuran ng muli si Rosenda, subalit hindi pa man siya nakailang hakbang, ay muli niyang hinarap si Rosenda. By the way Rosenda, if you want to pay me in a different way, I heard mula kay Carlos noon that you are good by making pancakes, so make me 2 or 4 pancakes every morning, that's all, wika pa nito at ngumiti. Zoren, kung ganon, pwede bang umalis muna ako bukas, o mamayang gabi, gusto ko kasing ipaalam sa lola ko na wala na ako sa villa, baka kasi bisitahin niya ako roon at si Allison pa ang makita niya, ayaw ko na umabot si lola sa puntong yun at baka saktan pa siya ng asawa ni Carlos, aniya. No problem, sasama ako sayo, hindi na Zoren, kaya ko na ito. Then you're going with my guard, huwag na, kaya ko na ito, pagpupumilit niyang tanggi rito. Napabuntong hininga na lamang si Zoren at ipinag-cross ang kanyang dalawang kamay. Okay, fine, basta't bumalik ka kaagad bukas dahil kung hindi, pupuntahan kita kahit saang marikit na daan ka man naroroon, biro pa nito but he mean it. Napangiti naman si Rosenda sa isinambit ni Zoren para sa kanya, parang may kung anong kaligayahan namang kumislot sa puso ni Zoren seeing those smile. He still remembers those sweet and kind smile noong panahong nasa farm pa sila ni Zoren. He wished to see that smile after all pain she had, at nakita nga niya itong muli. He wished that those smile will be permanent, pero malabo yun, dahil bakas pa rin sa ngiti nito ang buong paghihinagpis sa buong puso at sa kaibuturan ng kaluluwa nito. Habat-hubad na nakahiga si Allison sa braso ni Urbano at nilalaro niya ng kanyang fourth finger ang isang dibdib nito. Urbano, please do something for me, aniya, ano yun, basta't para sayo, Allison, handa ako. Turuan mo ng leksyon ang kabit ng asawa ko, bahala ka na sa kung anong nais mo sa kanya, beat her to death, saktan mo siya, I don't care, kahit mamatay pa ang batang nasa sinapupunan niya ay wala akong pakialam, mas mainam pa ngayon para walang mapanghahawakan ang asawa ko sa kanya. I really hate that girl, gusto ko siyang mawala sa landas ko, sa buhay namin ng asawa ko, she's a beautiful snake, but I'm a dangerous one, maririn niyang sambit. Basta bayaran mo lang ako ng sapat Allison, walang problema yan, sagot pa nito sabay buga ng usok ng sigarilyo, ipaubaya mo na sa akin ang babaeng yan.